Magsitayo po ang lahat. Ako'y kaawaan, o mahal kong Diyos, sangayon sa iyong Gaganda ang loob, mga kasalanan ko'y iyong pawiin ayon din sa iyong pag sa akin. Linisin mo sana ang aking karumhan at patawarin mo ang aking kasalanan. Ako'y kawaan, o oh mahal kong Diyos, sangayon sa iyong kagandahang loob, mga kasalanan ko'y iyong pawiin ayon din sa iyong pag-ibig sa akin. Sa ngala ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo, Amen. Ang pagpapala ng ating Panginoong Kristo ang pag-ibig ng Diyos Ama at ambay pagkaisa ng Espiritu Santo na way sumayin lahat. At sumayin Mga kapatid, nasa webis tayo ng ikalawa na linggo ng kwarisma o apat na po na araw na paghanda para sa Pasko ng pagkabuhay muli ng ating Panginoong Isus Nazarino. Isama po natin sa misa natin ngayon ang mga intensyon para sa araw ngayon ang inyong mga intensyon kay narito sa loob at sa labas ng Basilica Minor at Pambansang Nambana ni Jesus Nazareno. Ang mga intensyon naman na cross-posting ng mga chapels, groups at communities. Idagdagin natin ang ating intensyon para sa kapepaan sa buong mundo, lalo tigit na sa Israel at sa Ukraine. Mga kapatid, Ang buhay natin ay dapat isang tunay na pagpapahayag ng ating pananalig sa ating Panginoon. At sa mga sandali na tayo ay walang kawang gawa na kagaya tayo ng isang mayaman na hindi nakialam kay Lazaro na mahirap, tayo ay dahil sa ating sariling pagtingin sa ating mga kapakanan ay nakalimutan natin ang kabutihan at ang kawanggawa o ang pagtulong sa mga dukha, mga mahirap at nangangailangan gaya nila Lazaro. At dahil dito, tayo'y nagkasala. Kaya dumulog po tayo sa ating mawaing Panginoong nagpapatawad ng lubos. Sinugong tagapagpagaling sa mga nagsisisi, Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Dumating na tagapag-anyay ang mga makasalanan ay magsisi, Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Na ka sa kanan ng Diyos Ama para ipamagitan kami, Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kaawaan tayo ng makapangirihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patnubayin tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, pinana uli at pinahalagahan mo ang wagas na katapatan. Itaguyod mo ang aming kaluuban upang mahubog sa sigasig ng iyong Espiritu at maging matatag sa pananalig at masipag sa gawa ng pag-ibig sa pangitan ni Kristo so kasama ng Espiritu Santo, magpa sa ulang hanggan. Amen. Magsiupo muna po ang lahat. Pagbasa mula sa aklat ni Propeta Jeremias. Sinasabi ng Panginoon, Parurusahan ko ang sino mang tumatalikod sa akin at nagtitiwala sa kanyang kapwa sa lakas ng mga taong may hangganan ang buhay. Ang katulad niya'y halamang tumubo sa ilang, sa lupang tigang at sa lupang maalat na walang ibang tumutubo. Walang mabuting mangyayari sa kanya, ngunit maligaya ang taong nananalig sa Panginoon. Pagpapalain ang umaasa sa kanya. Ang katulad niya ay halamang nakatanim sa tabi ng batisan. Ang mga ugat ay patungo sa tubig. Hindi ito mga kahit dumating ang tag-init. Sapagkat mamamalaging luntian ang mga dahon nito. Kahit di umulan, ay wala itong aalalahanin. Patuloy pa rin itong mamumunga sino ang makauunawa sa puso ng tao, ito'y magdaraya at walang katulad. Wala ng lunas ang kanyang kabulukan. Akong Panginoon ang sumisiyasat sa isip at sumusubok sa puso ng mga tao. Ginagantihan ko ang bawat isa ayon sa kanyang pamumuhay at ginagantimpalaan ayon sa kanyang ginagawa. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Mapalad ang umaasa sa Panginoon tuwina. Mapalad ang umaasa sa Panginoon tuwina. Mapalad ang taong hindi naaakit niyong masasama upang sundan niya ang kanilang payot maling halimbawa. Hindi sumasama sa sinumang taong ang laging adhikay, pagtawanan lamang at hamak-hamakin ang Diyos na dakila. Nagagalak siyang laging magsasaliksik ng banal na aral, ang utos ng poon siyang binubulay sa gabi at araw. Mapalad ang umaasa sa Panginoon tuwi na. Ang katulad niya ay isang punong kahoy sa tabing batisan. Sariwa ang dahot laging namumunga sa kapanahudan. At anumang gawin ay nakatitiyak na magtatagumpay. Mapalad ang umaasa sa Panginoon tuwi na. Ngunit ibang-iba ang masamang taong Ipa ang kawangis. Siya'y natatangay at naipapadpad kung hangi umihip. Sa taong matuwid ay Panginoon ang siyang mag-iingat. Ngunit kailanman, ang mga masama ay mapapahamak. Mapalad ang umaasa sa Panginoon tuwi na magsitayo po ang lahat. nabu kami sa yo, bani do, esu christo. kami sa yo, bani do, esu christo. Mapaladang nag-iingat Sa kanyang pusong matapat Nang salitang nagpubuhat Sa buong Diyos ng liwanag Sa tiyagay aming ganap Nagpupuri kami sa iyo, Panginoong Hesu Kristo. Sumayin niyo ang Panginoon. At sumayin niyo rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahon yun, sinabi ni Jesus sa mga parisiyo, may isang mayamang nagdaramit ng mamahalin at saganang-sagana sa pagkain araw-araw. At may isa namang pulubing nagangalang Lazaro, tatad ng sugat at nakalupasay sa may pintuan ng mayaman upang mamulot kahit mumong nauhulog mula sa hapag ng mayaman. At dooy nilapitan siya ng aso at tininilaan ang kanyang mga sugat. Namatay ang pulubi at dinala ng mga anghel sa piling ni Abraham. Namatay rin ang mayaman at inilibing sa gitna ng kanyang pagdurusa sa hadis, tumingala ang mayaman at kanyang natanaw sa malayo si Abraham kapiling si Lazaro at sumigaw siya, Amang Abraham, mahabag po kayo sa akin. Utusan ninyo si Lazaro na isawsaw sa tubig ang dulo ng kanyang daliri at palamigin ang aking dila sapagkat naghihirap ako sa apoy na ito. Ngunit sinabi sa kanya ni Abraham, Anak, alalahanin mong nagpasasa ka sa buhay sa ibabaw ng lupa at sila saroy nagtiis ng kahirapan. Ngunit ngayon inaalil siya rito samantalang ikaw na may nagdurusa. Higit sa lahat, inilagay sa pagitan natin ang isang malaking bangin upang ang mga narini ay hindi makaparian at ang mga nariyan ay hindi makaparini. At sinabi ng mayaman, Kung gayon po, Amang Abraham, ipinamanhe ko na sa iyong pupuntahan papuntahin si Lazaro sa bahay ng aking ama. Sapagkat ako ay may limang kapatid na lalaki. Paruunin nga ninyo siya upang balaan sila at nang hindi sila humantong sa dakong ito ng pagdurusa. Ngunit sinabi sa kanya ni Abraham na sa kanila ang mga sinulat ni Moises at ng mga propita, pakinggan nila ang mga iyon. Hindi po sapat ang mga iyon, tugon niya. Ngunit kung pumunta sa kanila ang isang patay na muling nabuhay, tatalikda nila ang kanilang mga kasalanan. Sinabi sa kanya ni Abraham, kung ayaw nilang pakinggan ang mga sinulat ni Moises at ng mga propita, hindi rin nila paniniwalaan kahit ang isang patay na muling nabuhay. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Magsipo muna po ang lahat. Isang mapagpalang araw po sa inyo lahat, purihin po natin ang ating Poong Isus Nazarino. Nasa Webes tayo ng ikadalawang linggo ng Kwarisma. Kwarisma, ibig sabihin ay apat na po na araw na paghahanda natin para sa Pasko ng pagkabuhay muli ng ating Paing Nisos Nazarino na siyang pinakasintro ng ating pagdiriwang, na siyang pinakasintrong liturhiko ng ating simbahan na siyang pinakasintro din ng ating pananalig sa Diyos. Ang ating pong paksa ngayong webis ng ikalawang linggo ng kwarisma ay pagtitiwala. Ang pagtitiwala o mula sa, sa root word na tiwala ay isang pananalig o isang pagbibigay ng isang tao kung ano ang narapat sa kanya o dili kaya sa isang persona kung ano ang dapat gawin o kung ano ang mahalaga sa buhay. Yun ang pagtitiwala. Ang pagtitiwala ay mayroong iba't ibang antas. May pagtitiwala sa antas ng tao sa tinatawag na kanyang mapaniwalaan sa pahapyaw o sa eksternal na mga salita nakikita o kaya kung ano ang nabalitaan. May pagtitiwala na kung saan ang pagtitiwala ay dahil mayroon siyang gusto o sa emosyon o mayroon, mayroon siyang ugnayan, kaibigan ba niya o membro ng pamilya, kaya ang tawag doon ay isang relational o pagtitiwala dahil sa relasyon. Ngunit mayroon ring pagtitiwala na sa mataas na antas. Ito yung antas ng pananalig o panampalataya. Ito yung ibinibigay natin sa Panginoong Diyos. Nagtitiwala tayo kahit walang batayan, kahit hindi natin nakikita, o kahit walang masabi nating mga narinig o natutunan basta tayo'y nagtitiwala dahil siya ay Diyos at dapat lang ang ating pananalig, ang ating panampalataya ay sa Kanya. Ito yung tinatawag na pagtitiwala na banal. Dito tayo magpokus sa banal na pagtitiwala. Pero banggitin ko rin ang mga ilan ang tungkol sa ordinaryo na pagtitiwala at sa pagtitiwala dahil sa emosyon o sa relasyon. Una, ang pagtitiwala na banal. Sa ating unang pagbasa, sa aklat ni Pupita Jeremias, Kapitulo 17, verso 5 hanggang 10, na sinasabi ni ni Yahweh sa pamagitan ni Propita Jeremias na parusahan niya ang lahat ng tumalikod. At tumalikod, bakit? Nagtitiwala sa kanyang kapwa. Ano po yung kapwa? Kapwa tao. Ibig sabihin dito, kung ang ating tiwala o pagtitiwala ay sa ordinaryo lang, dahil nagpasya tayo na gusto natin yung tao na yan, o dili kaya yung tao na yan ay matanyag, o dili kaya ay yung tao na yan ay pinakapopular na politiko o pinakamayaman kay gusto natin. Sinasabi sa unang pagbasa, na ka ang ating pagtitiwala ay doon sa tao na yun, dahil sa yaman, dahil sa katanyagan, dahil sa kanyang posisyon, social o political, hindi tayo pwede sa Diyos. Dahil ang tunay na ugnayan sa Diyos, pagtitiwala na banal. Kaya kapag ka magtiwala tayo sa Diyos ayon pa, ni, ayon pa sa ating unang pagbasa, para tayong isang tanim na nadiligan lagi ng tubig na kahit hindi umulan namumunga pa rin tumutubo pa rin at dahil dito buhay na buhay. Ngunit kung ang ating tiwala o pagtitiwala ay sa tao lang o sa mundo lang o sa mga sarili lang natin para tayong nasa tigang na lugar ayon pa sa ating Salmo 1 mapalad ang taong hindi naakit ng masama. Dahil pag magtiwala ka sa tao, naakit ka sa masama. So, mapalad yung ang ating pagtitiwala ay para sa Diyos o banal na pagtitiwala. Ang banal na pagtitiwala ay sinasabi sa salitang Hebrew, dahil ang ating Panginoon na Hebrew Aramaico ay Butiyak, na kung saan ang buo na pagkatao natin ay ating isinuko sa Panginoon at nagtiwala tayo sa Kanya dahil hindi tayo iwanan ng Diyos, hindi tayo pabayaan ng Diyos. Siya ang lahat-lahat sa atin, kay Butiyak. Ito naman ay tinatawag sa Grego na epistemony na mula po sa root word na pistis. Na ibig sabihin dito, may pananalig pistis. At ito yung pagtiwala natin sa Diyos ay mayroong pananalig sa ating Panginoon. Sa Latin, ang pagtitiwala ay confidi. Confidi na tayo ay naugnay sa Diyos sa pamagitan una sa lahat ng Kanyang salita. Ang ating pag-isip ay ginagabayan ng salita ng Diyos. Ang ating puso ay nasintro sa paraan ng pag-ibig ng Diyos. At ano ang pag-ibig ng Diyos? Ang pag-ibig ng Diyos ay gumagawa ng mabuti. Tingnan natin ngayon ang ating Ibanghilyo. Ni San Lucas, Kapitulo 16, Versus 19 hanggang 31. Itong mayaman, walang pangalan. Nagpasasa. Sagana sa pagkain. Magara sa damit. Nandoon naman sa pintuan niya Sino yon yung mahirap na pulubi? Si Lazaro. Si Lazaro may pangalan. Kahit siya mahirap, may pangalan. Sa mundo natin ngayon, ang mga mahirap, walang pangalan dahil hindi matanyag. Ang mga mayaman lang, dahil mayaman sila, kilala kay may pangalan. Sa Diyos, hindi. Ang mga mahirap, ang may na mababait, ay may pangalan. Ngayon namatay itong dalawa. Namatay sa high blood yung mayaman dahil sobra sa kainan o sobra sa buhay, sobra sa bisyo. Si Lazaro na pulubi, dinidilaan ng aso, namatay sa rabis. Napunta si Lazaro sa langit kasama si Abraham. Saan napunta yung mayaman na walang pakialam sa mahirap? Sa impyerno, sa hadis. Nagihirap siya doon. At ang sabi pa niya, doon niya na alala, mayroon parang si Lazaro. Nakilala niya, nabigyan niya ang pangalan si Lazaro na mahirap. Sabi niya, pwede ba maski sa dulo lang ng kanyang daliri ay isaw sa tubig upang magbigay ng dila niyang naghihirap na dahil sa parusa. Sabi ni Abraham, hindi po. Bakit masaya ka na buhay mo? Nung buhay ka pa. Ito, naghihirap. Bakit naghihirap? Hindi mo pinakaeraman. Kaya ngayon siya ay inaalil sa langit. Dahil hindi mo siya nabigyan ng pansin. Pero sabi, mayroon pa akong mga kapatid. Pupuntahan. Wala siyang iniisip. Sarili lang niya at pamilya niya. Hindi yung ibang tao. Kaya sabi, hindi mayroon namang nasulat si Moises at nasulat si uh, ang mga propita. Ito yung tradisyon ng Torah, sinusulat ni Moises, at tradisyon ng Nabiim, nasusulat ng mga propita tungkol sa buhay na magpakabuti. Sabi, pero hindi po yun, hindi obra. Sabi ni Abraham, pag hindi nila pinakinggan, ang nasulat ni Moises at ang nasulat ng mga propita, maski pa kung mabuhay muli. At sino kung nabuhay muli? Ang ating Panginoong Isus. Siya ang nabuhay muli. Hindi susundin. Ibig sabihin, hindi isa buhay ang Ibanghilyo ng Panginoon. Ano ang aral natin? Pagtitiwala sa Diyos ay ang ating pananalig sa Diyos ang ating pagkinig sa Ibanghilyo ng ating Pong Isus na Sarino. Pag-practice sa minsahi ng Ibanghilyo sa konkrito sa ating buhay. At kung sinasabi ng Panginoon, mahalin natin ang ating kapwa. Ang mga nagugutom, pakainin. Ang mga nauhaw, painumin. Ang mga kulang sa damit ay damitan. Ang mga may sakit ay dalawin. Ang mga nakulong ay pupuntahan at palayain ang ang lahat ng gawin natin, sabi pa ng Panginoon, ibang ni San Mateo, Kapitulo 5, Verso 40, kung anong ginagawa mo sa pinakaabak mong mga kapatid, ginagawa niyo sa akin. Iyon ang gusto ng Panginoon, na tayo magtiwala sa Diyos, pero ang ating pagtitiwala na pahayag sa mabuting gawa naway ito'y ating gagawin upang ang ating pag-ibig sa Diyos konkreto, lubos, buo sapagkat tayo ay nagtiwala sa Kanya at gumagawa ng mabuti. Amen? Purihin ang Diyos. Magsitayo po ang lahat. Minamahal kong mga kapatid, habang inaalala natin ang mga pangailangan ng mga dukha, lumapit tayo sa ating Diyos na nagbahagi ng kanyang kayamanan sa pagsusugo ng kanyang anak sa mundo at atin pong itutugon, Ama ng mga dukha, pagpalain mo kami. Ama ng mga dukha, pagpalain mo kami. Ang simbahan naway ipadama ang habag ni Kristo sa mga dukha na nagpupunyagi para sa isang higit na makatarungang lipunan. Manalangin tayo. Ama ng mga dukha, pagpalain mo kami. Ang mga natutuksong maging alipin ng kayamanan at kapanatagang dulot ng mga material na bagay, naway makaunawa na nagmumula ang espiritual na kahirapan sa pagtangging magbahagi sa kapwa, manalangin tayo. Ama ng mga dukha, pagpalain mo kami. Tayong lahat naway tumanggap ng biyayang magpakita ng awa at habag, pag-unawa at pagiging bukas palad sa mga nangangailangan. Manalangin tayo. Ama ng mga dukha, Pagpalain mo kami. Ang mga may sakit, naway palakasin ng init ng mapagmahal na presensya ng Diyos. Manalangin tayo. Ama ng mga dukha, pagpalain mo kami. Sa tahimik, idulog natin sa Panginoon ang ating mga sariling kahilingan. Ama naming nasa langit, sa iyong pag-ibig at habag, pususin mo kami ng iyong nag-uumapaw na kabutihang loob. Nalalangin namin ito sa pangitan ni Kristo na aming Panginoon. Amen. Magsiyo po muna po ang lahat. Sa iyo. sunod sa utos mo nalulugod akong labis di masukat ang galak ko pagkat aking iniibig sa'yo Ama Andog ang tinapay at na ito handog ng iyong bayang sumasamot humihingi ng patawad mo Magsitayo po ang lahat Manalangin kayo kapatid pang paghahay natin ay kalugdan ng Diyos ama ang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay. Sa kapurihan niya at karangalan, sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, pabanalin mo sa paghahain ngayon ang aming apat na pong araw na paghanda para sa pagkabuhay upang ang ginanap namin ay may sa loob ng lubusan sa pangitan ni So Kristo kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Sumayin niyo ang Panginoon. At sumayin niyo Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangirihan, tunay marapat ni kay aming pasalamatan sa pangitan ni So Kristo na aming Panginoon. So, baka sakaling mong kami bubuti isinugo mo si Sokristo upang pangunahan kami bilang pagsunod sa iyong atas na bigay. Ipinahayag ang anak ang iyong kaluuban na mga apit dukha ay kanyang damayan. Ngayon ay iyong inihandog ang pagkakataong aming maisaloob ang kanyang ganap na at kusang paglilingkod upang sa iyo'y lagi kaming makasunod. Kahit isa na ilisi si awit ng papuri siyong pahay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa kadakilaan. Santo, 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 Panginoong Diyos ng mga okbo, napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo, o sana sa kaitaasan. Pinagpala ang naparirito sa ngalan ng Panginoon, o sana sa kaitaasan. Magsilod po ang lahat. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan. Kaismitan niyong Espiritu yung banal, ang na ito upang para sa aming maging katawan at dugo ng aming Painong Iso Kristo. Bago niya pinagtiisang kusang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay, pinasalamatan kanya, niya, pinagati-hati ngayon, iniabot sa kanyang malagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na iandog para sa inyo. Gayon din naman nung matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis. Muli kanyang pinasalamatan. Inabot niya ang kalis sa kanyang malagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at inamin. Ito ang kalis ng aking dugo ng bago at walang tipan. Ang aking dugo na ibupuhos para sa inyo at para sa lahat sa si ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin niyo ito sa pag-alala sa akin. Magsitayo po ang lahat. Ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo ay namatay, si Kristo ay nabuhay, si Kristo ay babalik sa wakas ng panahon. Ang mga ginagawa namin ngayon ang pag sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng anak. Kahit naalay namin sa iyo, ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil na kami narapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo isinasamo namin kami magsasalusaro sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamagitan ng Espiritu Santo. Amalingapin simbahang laganap sa buong daigdig. Pususin mo kami sa pag-ibig kaisa ni Francisco na aming papa at ni Jose na aming obispo at ng tanang kaparian. Alalahanin mo rin mga kapatid naming na himlay na may pag-asang sinimuling mabuhay ganyan ang lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kalimunagan. Kawarmi na patin kaming lahat na makasalo siyang buhay na ulang wakas kaisa ng mahal na Birhen Maria na ina ng Dios, ng kabiyak ng puso niya ang San kaisa ng mga apostol ni San Juan Bautista ni San Roque ni San Lorenzo Ruiz ni Manila ni San Pedro Calungsod at ng lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo may pagdiwang nawa namin ang pagpupuri si Karangal mo sa pamigitan ng anak na aming Panginoong Heso Kristo. pamamagitan ni Kristo. Kasama niya at sa Kanya ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo Diyos samang makapangyarihan kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Sa tugbilin ng galing na utos sa turo ni Hesus, natin at piosi payag natin ng lakas loob. Ama namin, sumasa suma langit ka, ka. Sambahin ang alam mo. Mapasaamin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ng iyong kakanin sa araw-araw. At patawarin mo kami sa aming mga sala para nang pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin at huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Hinihiling namin kami iadya sa lahat ng masama. Pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at tesat ng kapahamakan, samantalang aming pinanabikan ng dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas namin si Iso Kristo. Sa ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen. Painang Iso Kristo, sinabi mo si mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang binibigay ko sa inyo. Tunghayin mong aming panampalataya at wagang aming pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa, yun siyong kalooban. Kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumay niyo. At sumay iyo rin. Magkain kayo ng kapayapaan sa isa't isa. Kapayapaan sa Kordero ng Diyos na nag na mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis na mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis na mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. Magsulod po ang lahat. Ito ang kordero ng Diyos. Ito ang nagaalis na makasalanan ng sanlibutan. Mapalad ang mga inaanyayahan sa piging ng kordero. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Patawadin para sa lahat ng tatanggap ng banal na komunyon, sasagot po tayo ng amin pagkasabi ng pari o ng lay minister ng katawan ni Kristo at isubo agad sa bibig bago mali sa harapan ng pari o lay minister. Sumunod po tayo. Maraming salamat po. Masaka sa Diyos ang mabuti gawin at manahan kang ligtas sa lupain. Sa Dios mo hanapin ang kaligayahan at pangarap mo ay makakamtan. Ang iyong sarili sa Dios mo ilagak pag nagtiwalay tutulungan kang ganap ang kabutihan mo ay magliliwanag katulad ng araw kung tanghaling tapat. Umasa ka sa Diyos ang mabuti gawin at manahan kang ligtas sa lupain. Sa Diyos mo hanapin ang kaligayahan. At pangarap mo ay makakamtan At pangarap mo ay At pangarap mo ay makakamtan Announcement. Iniandog po ng simba ng Kiapo ang Nazareno Medallion. Ito po ay nakakahalaga ng 20 pesos. Mabibili pa rin po ang ating opisyal na imahe ng Jesus Nazareno. Ang large size ay nakakahalaga ng 2,500 pesos. Ang medium size ay 1,000 pesos. At ang small size ay 600 pesos. Ang mga ito po ay mabibili lamang sa ating Paris Finance Office. Ang malilikom po na pondo ay gagamitin sa pagsasaayos ng ating Adoration Chapel at Baptistry. Ang oras ng Finance Office ay ang mga sumusunod. Kapag lunes hanggang Webes at Sabado, 8 a.m. to 5 p.m. Kapag biyernes at linggo, 7 a.m. to 6, 7.45 p.m. 6:45 PM. Mga palaala sa mga nagsisimba. Pagkatapos ng misa, wiwisikan po ang lahat ng banal na tubig. Pinakikiusapan ang lahat na manatili lamang muna sa inyong mga lugar. Tangin sa Gesong Boulevard o Plaza San Juan lamang ang labasan ng lahat. Sumunod po tayo. Maraming salamat po sa inyong pagdalaw at pagsisimba sa Basilica Menor at Pambansang Dambana, Nesus Nazareno. Magsitayo po ang lahat. Manalangin tayo, Ama naming mapagmahal, ang pinakinabangan naming paghahain ay mamalagi nawa sa aming gagawin at magpatibay sa mga ginaganap namin sa pangitan ni Kristo so kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Maraming salamat po sa inyong pagdalaw sa tahanan ng ating pong Isus Nazarino. Salamat sa lahat ng na mga nakiugnay sa atin sa pangitan ng iba't ibang social, med social media platform at mga nakuspusting sa iba't ibang paraan. Salamat sa mga laging tumutulong sa Kiyapo Church o so pumakatulong ang Kiyapo Church sa kapwa nating mga mahirap na nangailangan. Naway ang Panginoong Diyos ay magpapala sa inyo. Salamat sa lahat ng mga naglilingkod ngayon. Pagpalain kayo lagi ng Pong Isus na sarino. Atin, atin pong uh, bigyang papugay ang mga naglilingkod ngayon. Kahit sinasabi na bawal pumalakpak dahil uh, lent, pero papugay ito para sa mga naglilingkod at sa inyong lahat na narito at naugnay lakpakan po natin ang lahat ng mga naglilingkod dahil kayo ay laging kaisa sa lahat sa pagtitiwala sa Diyos. Ang pagtitiwala natin sa Diyos dapat ipahayag sa mabuting ugali, sa mabuting adhikain, sa kabutihang loob, at sa pagawa ng mabuti upang ang Diyos ng kabutihang loob ay napahayag sa ating pakikitungo sa mga kapwa natin kagaya ni Lazaro, sa mga kapwa nating nasa laylayan ng lipunan, lalo na ngayong panahon ng kwarisma, wapot na po na araw na paghanda para sa Pasko ng pagkabuhay muli ng Painong Isus na Sarino pagtitiwala na banal ay pag-ibig ng Diyos at panampalatayang tunay. Ngayon na po, ang pagbasbas. Mangyari po lamang itaas bagya, mga bagay-bagay na pagbasbasan. Sumay niyo ang Panginoon. At sumay yuri. Mahal na pong Isus Nazarino. Inagmo ng cross ang walang maliw na pag-ibig ng Diyos ang katauhan. Pakinggan mo ang kilingan niyang ka na nagsusumamo sa iyo. Makamta na wanila ang iyong katugunan at tanggapin ang kasagutan ng itang naloob na tinatanaw. Basbasan di po ninyo ang mga laming imahin, dasalan at mga bagay-bagay. Basbasan ang may mga karamdaman. Sa so, pangitan ng binisyon ito na may malalang ng pangako ng sabinyag na ikaw ang iibigin at paglalingkuran bilang Panginoon magpa sa walang hanggan. Amen. Pagparain kayo ng makapangirihang Diyos, Ama at Anak at Espiritu Santo. Amen. Kumaiking taglay ang kapipaan, pag-ibig at pag-asa ng Pong Isus Salamat sa Diyos. Purihin natin ang ating Nuestro Padre Jesús Nazareno, sinasamba Samba ka Kanamin, Pini Kanamin. Aral mo ang aming buhay at kaligtasan. Nuestro Padre Jesus Nazareno, iligtas mo kami sa kasalanan. Ang krus mong kinamatayan ay sa gisag ng aming kaligtasan. Nuestro Padre Jesus Nazareno, dinarangal ka namin. Nuestro Padre Jesus Nazareno, Ni KANAMIN NUESTRO PADRE JESUS NAZARENO DINARANGAL KANAMIN NUESTRO PADRE JESUS NAZARENO Nilul Walhati Kanami